Magandang hapon sa inyong lahat. Sunday na Sunday ngayon. Kakatapos ko lang maligo, maglaba, maglinis. Ngayon, aalis akong mag-grocery. Sakit pa naman ang buong katawan ko dahil araw ng menstruation ko. First day high ko ngayon, kaya ang bigat-bigat ng. Kaya pala, ang super sakit ng ulo ko kahapon. Sobrang sakit ng ulo ko kahapon. Dahil nga, nagkakaroon nga pala ako ng first day high ko nga pala ngayon. Bigat ang katawan ko ngayon, mga omega. Magsisimba pa rin ako mamaya para para maka-attend ako ng bentita ng palm. Bendita sa Lucay, sa Bisaya pa. So, ayan, maaga ko mag-grocery kahit sobrang init. Pupunta ng tongko. Happy gold lang ako, agad ako mga omega. Sakit talaga ng buong katawan ko ngayon. Mag-grocery lang ako. Init mga omega. So, mag-prepare muna ako mga omega bye. So, titingnan natin kung makadaan bang e-bike. Makapunta pa naman talaga siguro ako ng mission dahil hindi pa naman yung national road. Ang daming bawal sa e-bike. So, abangan natin kung mahuli ba ako. Bayad mo naman. Sobrang init. Pagod na pagod na yung katawan ko ngayon. Kasi yan. Kailangan ako maaga mag-worship. 2,000 years later.